Primer, piniprepare niya lang yung face mo. Prepare para dun sa, parang sa pintura, diba? Pinaprimer mo na yung wall para pantay yung pagkakaano. Padat-dat lang yung Ano bang ginagawa ng concealer? parang sinisil niyo yung lahat ng mga redness. Hinahide yung mga redness, Mga dark spots. Kaya walang product na isa na lang na ilalagay mo, okay na. mascara na lang tawag doon. Ito yung isang setting powder. Setting powder? Para pag nag-eyeshadow tayo, kumbaga ito, para yung foundation mo, tsaka yung concealer mag-blend. Pa yan. Baba. Tsaka masil din yung yung pores. Anong ano yan? Face shop. Ito ko sabihin, light lang. Pasok si concealer. So, sige. Huwag ka mag-concealer sa ibabaw ng kilay. Kasi ang dating, lulutang yung kilay masyado. So, yung nahabol mo na yung ilalim. Para hindi kita yung edges ng pagkaka-drawing. Parang natural lang. So, sabi mo, di ba, natural lang na look, di ba? So, ang maramitin mo lang dyan na eyeshadow is, di ba? Sabi ko Yung natural na pero parang deep yung eyes mo. Oh, ito yun, di ba? Ito muna. Pero ito muna. Tapos ito. So, parang kailangan nang gagamitin mo is yung light lang. Yung limit. Primer. Okay. Yung base mo. Kaya parang ang dami ilalagay. So, next mo is Nooner. Kasi kung natural Ito muna yung naman, una. Ito una. Tapos pangalawa. Nooner. Tapos, dito ka lang mag-start sa pinaka dyan. Sundutin mo ng brush yung pinaka-corner mo. Doon na yung susundan mo na. Batakin mo siyang pag ganun palaog. Pababa? So, dapat lagi yung first, yung light lang. Paunti-unti. Kumbaga, light, tapos lighter. Pag gusto mo ng medyo smoky, tsaka mo na siya lagyan ng mas matingkad na color. Basta, hanggat kaya mong iwan tong space nito. Yan, ito. Okay. Sa bones ka mag-start. Ito yung bone mo eh. Oo. Anong brush yan? Sa'yo, Sigma. Ano yan? Crease brush. Parang malaki siyang tingnan, pero natural lang. Yung i-open, ipapop niya yung eyes mo. Kuha ka ng yung dark na color na ginamit mo. Tapos, open mo yung mata mo lang. Ito yung iba, binabasa niya. Masain ko na. Yung iba kasi glitter yung ginagamit.
Para kumapit ka nila. So, tanggalin mo na siya. Kita mo? Ano na? Na parang kumaya. What do you call it? Nasa Pino. Oo. Anong tawag dyan? Baking powder. Pwede ba siya yung sa Laura Mercier na loose powder? Hindi. Iba yun. Kailangan yung translucent lang yung Iya, meron translucent na loose powder. Hindi yung yan. loose, as in yung ganun, powder form, hindi yung... Oo, powder form. Ay, hindi. Tignan mo. Ano, pakiramdam ng foundation magaan? Oo. Hindi siya. Okay siya. Ma-dense na brush. Pwede mo siyang gamitin sa pang-contour. Yan. Start ka dito. Bronzer lang naman to eh. Okay? Yan na po ang ating finished product.